Hello. Hello, good morning. Kahit gabi na, welcome to the world of erotics dreams. Charada. Hi, guys. Ha? Wag ako. Tandaan nyo yan. Wag ako. Kasi may pakbit ako ngayon. Pak na pak. Bet na bet. Good morning. Hinahanap ko si Junjun. Guys! Samahan niyo po ako sa aking live. Dahil akong Rayna ng Fresh from the Farm. Ako si Rika Imbang. 41-year-old. From the land of United American Tiki-Tiki. Pati pa rin Tigi-Kurinti. Shout out sa model sa Iskabitse o Chicken Cordon. Let's proceed and move on at tayo. May free to. Ko, pakishare na aking live. Dahil mukbang ako ka. Pasensya na kayo, nawala ako naka-live, no? Sa mga madam, sa mga star sender, si Naida Rason, shout out, no? Nakita niyo yung sa likod ko, ho? Yung idol ko. Siya lang naman ang idol ko ngayon. As in, super idol ko siya. Ayun, no? Si Inday Sara. Idol ko yung si Inday Sara kasi strong woman. Like my mother. Pag galit. Pag mabait ka, mabait din siya. 1.2 ang nanonood sa atin. Pakisure. Wait lang ha. Pakikita yung kung paano si Rika Imbang lumamon. Nagigigil. Nagigigil. Ako laway-laway kayo dyan. Shout out guys. 1.4 na yun. Malapit no. Malapit na mag 1.5. Ngayon ako naka-live. Sobrang busy ako. Marami akong inasikaso. Nag-alaga ako ng mga kalabaw. Ayan. Ang signal ko is not good. Sabi ng cellphone. Your signal is not good. Shout out sa lahat ng mga buhay dyan. Yung ulam ko po, pakbit. Na minsan, ayan po ako pong nagluto niyan. Kain po tayo mga madam. Dahil simula na ng pagbabago. So naman, hindi taka mo bala makita. Bala mga pangalan, yung mga madam. Chika, abaw ka namit sang yes. Ang ayan ko yung mga ganito. Oh, grabe, pakbit. Puro lang to, pakbit lang sapat na. May siya, may pampalaya kasi inuubo ako, may talong. Ang kalabasa hindi na makita dito, nadurog. Yes, babae ang mukha, kargador ang baba. Kargador ang baba ang ng tiyan. Kasama ang salmoniti. Salmoniti na pag kinain mo daw sakang kabaho ng lubok ng animal yan. Shout out to sa nagbuligya sa isda na yung nagtinda ng isda press daw. 2 days na siguro to yung isda yung mukha chismosa namumuti ng mata. April orasyon, shout out about basi mga tol yung tutol. Parang na to, 3 days na yata na ba sa Marto na is dosak kang ganyan baho kapag prito mo palagi naman ako lubok di mo naging baka nangigulang ka na sa baklan ito na ituan ka pa ba may nalalaman ka pa may nalalaman ka pa nga isda kung sa bangros ng puno o kung dagat sila kung pamangko tayo. Sabta nyo lihog, kung may comment pa lihog ko ng sino nakabalo sa bangros, di ba may bangros sa dagat, kung may bangros sa punong. Tipo, di ba kabalo ka dito, ato yung sumabulo. Shout out sa nagtinda ng isda, yung isda mo i-turnover ko ito bukas sa SWD, ho. Ay, tudlo ko siya, diri ko diri. 2 araw na lang, pwede mo nang ilibing sa sementeryo. Nakudungan, ilang dayon, Malaman mo talaga yung isda, pag press, pag pinirito mo, warak. Babawi lang tayo sa pakbit. Ang mga pinirito, ito nagiga, dyan na ito. Ito sa rep. Palupal pa lang mo yun.
Kain tayo dyan. Ang haba naman ng hair mo. Yes! Panindigan ko na to na fresh from the farm talaga yung ginugulay ko yun. Uy, gusto ko namit sa pakbit ko. Kaso yung minsan kanyan talaga yan. Kung hindi tayo maloko ng tindera, tayo ang maloko sa tindera. Kadalasan iba. Fresh daw yung isda niya, tingnan mo ho. Dobulaho ang baho ya. Shout out na ho. Yung isda niya ho. Kanina fresh yung isda niya ni alam mo ba yung ano tawag salmonite, parang yung ibang salmonite dati niya makulay, ito ya putla ho. Kasi karma tuloy. Ayan si Inday Sara sa likod ko ho. Binigyan ako ng kaibigan ko kanina ng tarpaulin ni Inday Sara. Sabi ko pahingi naman isa kasi idol ko yan. Kaya kanya tayo mga gusto sa buhay, basta akin lang yan ha. Huwag kayong magalit sa akin or whatever kasi gusto ko lang siya. Kayo may mga gusto rin kayo na mga tao, sa akin gusto ko siya. Kasi mabait siya sa akin. Nagla-like sa aking video. Namit ang pinakso sa ari. Oh, yung isda lang talagang hamak. Jen Bailes, shout out din, kain tayo daw. Di bali wala tayong pera, basta malusog at masaya ang pamilya. Di bali walang pera, basta wag mawala ng panglasa. Kasi anin natin yung pera na hindi naman tayo happy dahil. Ito bukas adobo na to. Sa gabi props. So umaga adobo. Huwag kayong magalit sa akin na ganito kami magmukbang dito sa probinsya. Yung iba, yung kaimbang, hindi ko gusto pag kumain. Parang, parang wala daw ako breeding. Pati pagkain, dapat may breeding. Kung sa sosyalan, dito lang ako sa bahay. Kaya hayaan nyo ko yan. Rice, pamor, diabetic. Magka-diabetic tayo dito. Eh, wala akong pakialam kasi gutom talaga ako dahil. Doon dami kanon to. Tigang to. Umiiyak ako dati pag kulang yung kanin. Naranasan yung maggutom na gutom. Tapos kulang ang kanin. Pakimain. Kasama ang kawali. Shipping all over the world yung talong. Sarap kasi walang uod. Ito isda. Yan. Hindi mo na pwedeng gawing ano yan bukas. Ano na to. Bukas prito ulit. Yung tipo nyo kumakain siyang amoy niya, amoy utot. Kaya lang to. No? Pag prito mo lang ba? Ako na yung ano dyan dahil. Sino bang nagtitinda ng isda? Ano sasabihin yung isda niya fresh? Malaman mo na lang, pag prito mo ang amoy Johnson's, amoy panghi. Kain pa ba ng tao to? Doon ginahapo-hapo ko balaga. Kung wala akong boyfriend, wala akong love life, bawiin ko sa kain. Wala akong boyfriend, walang girlfriend, bawiin sa kain. Uy, shout out yan sa mga sa mga nagalit doon sa kay sino yun, si Maria. Hayaan yun, Maria, maawa naman. Doon kayo magalit sa babae, yung bago naman to, ha? Ngangat natin ko yung bulbol mo, pati
Liso-liso mo, kaunon ko na. Shout out ka sa babae ha, umanda ka sa akin ha. Yung nanay niya, sinuntok niya. May bago na naman yun, hindi pa tayo nakamove on, it's kabitsi, cordon bleu. May bago naman, anak niya, anak lang siya. Yung nanay niya, binubugbog niya. Kung nanonood ka man ngayon, babae ka, na yung nanay mo, sinampal-sampal mo, umanda ka sa akin, makita kita ha. Bastok na bata. Grabe, walang proper pitikot. Ano ba yun? Proper tikot? Proper etiquette pala. O walang proper etiquette. Oo, yung nanay niya, nakita ko, dumaan sa walk, may nagtag sa akin. Yung nanay niya, sinasakta niya. Sinambunutan niya, minura-mura. Pagkapangit na babae. Kadalasan niya yung mga masama ang ugali. Yung ano, no? Mga anak namang suwa. Hindi ko kaurot, ah. Kayanin ko kaya ito dahil. Baka mamaya emergency room, bagsak natin ito. Kaya nung kaibigan ko sa likod ko, binigay sa akin ng kaibigan ko. Tarpaulin ni Inday Sara. Gusto ko siya. Mabait. At ano, matapang. Ano ba to? Naubo pa, kuya. Nga, punta dahil. Sudan ng salmonite ng lubuok. Dosak ka nga baho. Pakbit ang ulam ko. Good for 1 year. Sino yung ngalan ng babae doon sa Facebook na binugbog niya yung nanay niya man? Sunod na araw, manda ka sa akin ha. Hanapin kita kahit saan ka pumunta. Walang utang na loob. Immoral. Yung nanay niya, sinabunutan niya. Pinagsasampal-sampal niya. Bakit may magaganyan, no? Shout out from Japan. Sino yun? Hindi ko mabasa. Good evening pa shout out. Sam, shout out. Good evening. Hindi na ako kaulot nila yun. Kung sabi lang, ano mo? Si Kamas. Plastic. Gado. Nabigla yata ako. Lagay ko muna to doon. Mamaya naman to. Si Kamas muna. Ay, Diyos tayo mga Pilipino, kami ang mga mahihirap lang kami ya. Yung iba yan, nagdi-dessert ng mga silbanas, cake, sa amin yan, prutas. Kaya pok. Thank you, Lord. Hello! Siguro nagbigay ng star sa akin, ba't hindi ko mapangalan nyo, maraming salamat. Pero ka na-miss ko yung mga ganito na pagkain nyo dahil, wala nito sa Maynila. Yan, mayroon nito, pero iba talaga yung lasa dito sa amin, no? Malasa dito yung yung mga singkamas kasi, yung tubo nga dito sa amin malasa, singkamas, mga kamuting kahoy kasi, dati kasi yung mga tubad kapitbahay namin walang CR. So ngayon nagkaka-CR, wala na itong lasa dahil medyo maano na siya. Hindi na tulad dati na masarap yung mga tubo, mga ganito, masarap. Kasi nagka-CR na yung mga tao dito sa amin. May mga unodoro na. Dati kasi tubuhan na sila. Kanami namin, agpok dito yan. Hindi nyo kayo papuan, nakigutom ko yan. Bahala na dahil wala akong pira. Di ba? Tabusog na ko yung palagi.
Shout out sa taga-Tacloban. Ayan si Lisa Smith nagbigay ng 99 stars. Sa iba nga na nagbigay na hindi ko na nabanggit. Sandali lang hanapin kung mapangalan nyo. Thank you so much sa inyo ha. Iba yung buhay ko dito. Yan sa Negros din nang umuwi ako dahil magla-lockdown na naman yung Maynila. Diyos ko, ginuo ko. May mangga pa. Kaya nagnaminami ang pok. Oh. Christina Pedrimo, George, shout out. Gusto Bernaldi, shout out. Oo nga, napanood ko yung ayan, sabi ni ano, napanood niya yan daw sa Facebook. Kung sino man yung nakapanood ng video na yon, yung babae, ipakulong yan. Yung nanay nyo, kahit masama pa yan o nagkamali pa yung nanay nyo pa rin yan, huwag nyo saktan. Mga walang utang na loob pagkatapos nilang mamuhay dito sa mundo ng next. Tapos nila bigyan ng buhay, pakainin ng mga nanay, pasusuhin. Yung nipol ng mga nanay nila, nangitim na sa kadidi nila, sa kasuso nila. Pagkatapos pag dumating yung time na nagkamali yung lang yung mga magulang nila at nairita sila dahil malaki na marunong ng lumaban, ay, sakta na nila yung nanay nila. Mga walang utang na loob na ito. Pag nakita ko yung mga ganyan ng mga tao, nagigigil talaga ako dahil, uy, doon ka namin vlogan ito, no? Walang tawa niyo naman sa Facebook. Malamiging sugit na kakaroon kay Inday Sara karon. Mga ganyan na tao, isumbong yung Inday Sara, yun si Inday Sara. Yan, ang ganda-ganda niya dyan. Alam mo yung kaibigan ko kasi, may mga poster sa ni Sara. Sabi ko, pingin ng isa, idol ko kasi yan. Gusto ko yung personality niya. Strong. Shout out dyan sa babae na yan, ha? Pakibigay nyo sa akin yung FB na tawagan ko yan. Tanungin ko kung ipanggalaban niya, bakit isilaktan yung nanay niya. Uy. Kung makasampal-sampal sa mama niya, makasuntok-suntok, parang anak niya yung mama niya. Ikaw na yung mama? Baliktad na kayo ng posisyon? Sino yung pangalan ng babae na yun? Hindi ko kasi makita yung pangalan kasi ang nag-upload siya sa iba. Hindi ko siya ma-shoutout dahil shout out din sa mga ganyan, ha? Mahalin nyo yung mga nanay nyo kahit nagkamali lang yan o nagkasala din sa inyo, hindi kayo inalagaan, pero kahit anong mangyari, nanay nyo rin yan. Magiging nanay din kayo sa hindi mararanasan nyo rin yan kung saktan din kayo ng mga anak nyo. Hindi yan sa Diyos. Pare sa tulang lang. Then, sa Diyos. Gaya nga, hindi ako makakasalita. Dahil, sandali lang ha, wait lang. Ang hirap lunukin ng singkamas. Sabi ng mga foreigner sa akin, don't talk if your mouth is full. Kaya sandali lang, ang hirap kasi pag wala ka ng bagang. Ayun.
Ayan guys, shout out. Sana matulpo na yung babae na yun. Kung nanood kayo dyan ng video na yun na ang babae, sinasaktan niya yung nanay niya. Isumbong nyo kay Tulpo dahil. Si Tulpo na lang talaga ang malapitan natin ngayon. Buti na lang si Tulpo ngayon, tinutulungan niya na lang talaga yung mga biktima. Tulad niya, biktima ka ng litson, chicken cordon, biktima ka ng escabitsi. Tutulungan ka niya, babayaran niya yung mga kinain ng iba na hindi. Ang in-order ng iba siya magbabayad. Mabait yun si Tulpo. Tapos, yung iba dati kasi, nagpapatulpo dahil nahuli ang kabit, nagaw ang mister, tapos pinahiya sa social media, ganyan. Ngayon, inaksyonan talaga ni Tulpo mga ganyan. Ilapit ko kay Tulpo. Dati kasi, yung mga iba maglandi-landi, maghanap-hanap ng mga bagong asawa, pag binugbog, kay Tulpo sila hihingi ng tulong. Ngayon, si Tulpo parang nadala na ng mga ganyang sumbong na lang. Ngayon, yung inuuna ngayon yung mga aksyon agad tulad niya ng mga litson-litson na yan. Bayad agad yan. At saka hindi naman maganda yan dahil na litson lang, aabot pa tayo sa Tulpo. Wala ba barangay kagawad na sa inyo? Barangay kapitan? Bakit Tulpo agad? Kasi na-viral na kasi. Sikat pa ngayon si Maria dahil ang dami nagpa-picture. Kiting na sa TikTok. Nawapang tourist pa sa bahay. Ang ganda kasi ng bahay niya pag ganun, ho. So kung ikaw yung aakyat doon bago ka dumating sa taas, hihingalin ka muna. Tulad niya, maningil ka doon, hindi ka bayaran, tapos yung ganun yung hagdan niya. Diyos ko, Ginoo, kung sino man matalino na engineer ang gumawa ng bahay niya, thank you, congratulations. Papayat ka talaga doon. Yung gutom na gutom ka, tapos irita ka kasi i-cancel yung order, tapos kinain yung food package mo, akyatin mo doon sa, yung bahay niya kasi parang patirik na gano'n, di ba? Bago ka dumating doon, tapos yawin ka pa niya, patulpo mo agad, ganyan. Grabe naman yung bahay niya, tuk-tuk. Mga yayat ka talaga. Ang hirap kaya maghanap ng pagkain kung doon ka titira. Kaya nag-online food package na lang si Maria dahil. Lagot kayo, pinag-share nyo yung mga video. Pinag-share yung video, lahat tayo kakasuhan. Saan kayo ireklamo yung babae na yun na sinaktan niya yung nanay niya? Pwede ba ireklamo sa DPWH yun? Hayop yun eh. Sa DENR ko ireklamo yun. Binugbog yung nanay niya. Sarap-sarap ng bulutan. Okay sana kung maganda. Kahit maganda ka pa, hindi yun okay. Kung corbicious body. Puro bilbil. Shout out dyan ha. Pag nahanap ko yung Facebook mo, puntahan kita sa mga panaginip mo. Kainin ko yung ano mo. Malago na Picasso. Kahit bakla ako, kumakain ako ng Picasso. Kahit bakla lang ako na, nakatikim din ako na. May aminin ako sa inyo, promise. I don't want to hypocrite person. May mga bata dito, istriktong patnubay at gabay sa mga magulang. Inaamin ko po sa inyo, hindi na po ako virgin. Sa babae, nakatikim. May experience ako na before. Nakatikim ako. Normal. Pagkatapos nahiya lang ako. Nahiya lang ako kasi nahiyan ko yung ano. Normal lang talaga yan kasi tao lang naman tayo. Bilang isang bakla na biki na bayot, lalasing ako guys.
Pinainom ako ng kaibigan ko na manicurist. Diyos ko, ginoo ko. Magtestimony ako dito ha, challenge accepted. Real talk ito at saka wala na akong itatago. Hindi na po ako virgin. Nakatikim po ako noon. Edad ko siguro 18-year-old. Kung hindi pa ganito yung itsura ko, gwapo pa noon. Yung manikurista namin, na inilab pala sa akin kasi ako nagugupit ako sa salon. Diyos ko, dilasay ako sa Gold Eagle. Dinala. May 3 anak na siya. Bro, crush na talaga ako. Pinainom ako ng Gold Eagle. Mga 3 buti. Naantok ako. Doon ako natulog sa kanila. So ako naman pag natulog ako, nakadapa, ganito, ganyan, naguhubad lang ako ng damit. Nagulat akong madaling araw, nakapatong maling animal. Pagkatapos ng umaga, sabi ko sa kanya, parang nahiya ako, sabi ko, may nangyari na parang hindi natin gusto. Pero gusto niya ako, hindi. Parang ako normal lang kasi parang kaibigan ko lang siya. Sabi ko, ano ba yun? Sabi ko, ano ba yan? First time ko, tapos may 3 anak. Sabi ko, parang wala naman train yun. Oy, parang nagisa lang ako ng hotdog sa kawali. Sabi ko, iba talaga yung gusto mo talaga at saka love mo siya. Sa akin, na-commercial break lang ako doon. Kung baga na-commercial lang doon, parang insert coin, gano'n lang. Ibang pintuan pong napasukan ko. Swimming pool. Hello! So, mga kaibigan ko na bakla dyan, yung iba hindi umaamin, nakatikim rin yan. Lahat po naputahin na tikman ko na. Lalaki. Yung iba lalaki, puro bakla pala, nagpalaki-laki, niluko niya ako. Pangalawa, bakla, tinikman niya ako, akala niya lalaki, hindi ako, niluko-luko ko rin siya. Para may pabili soft drinks. Bata pa kasi ako nun. Pangatlo, may edad-edad na lalaki na matanda. Gusto ko yung wallet niya. Ganyan lang yan. Isa lang po hindi ko natikman, tumboy. Katakot mo, makasuntukin ka niyan. So ngayon, ninopost na yung lola niyo. Makatikim ng paglasing. Promise. Pumupugi ang lahat sa akin. Paningin ko na pag nakainom ako dahil. Alam mo yung alam mo ba, di ba dito sa amin may isang bahay yan, pagkatapos may nanggagapas ng tubo, mananabas ng tubo. Tawag niya sakada. Every time na dadaan ako, tinatawag nila ako. Minsan magulat ako doon ako natutulog. Nagulat ako, sabi ko, 7, naubos ko. Nang umuwi ako sa bahay, tapos umutot ako, hindi ko naramdaman na umutot ako dahil sabi ko, ay nakakatulong rin yung 7. Makakatulong talaga ang 7. Kasi sa sobrang sikip, hindi ko lang alam minsan na umuutot ako. Oh, Diyos ko. Hi guys! Duway, wala ko matag na yung utot ko dyan kis aday. Kaya tungod lang ginaguro, yung doon kawasak-wasak lagi dyan pala. Next items. Balenciana. Sana kapunin ko ito, sakit ng ulo ko. Ano ko na mga Diyos ko, Ginoo ko. Pakimain sitaw. Tag 20 pesos lang tayo, bili ko yun dahil. Adobo na ito bukas. Di ba? Parang ako lang yung bagay, maganito-ganito, ay buto mo nahulog. Buka kapoy, mabalasa. Ang hirap ng buhay, ang hirap kumita. Kala yung tapos na, no! May saging pa ko yung doy. Lahat ng mga pagkain yan na pwede ko yung kainin at ilamunin ko na kasi pag namatay ako, hindi ko na ito yung matikman. Ganito lang kalaki at ganito kaliit. Diyos ko, Ginoo ko. Tapos 150.
I need potassium. Tiko pa ho. Doakon man kay naipit na. Ganito rin yung ano ko, Day. Ang saging ko ganito din. 20 years kasi iniipit lang na iniipit. O ikaw lang may karapatang bagay kaganyan. O ako lang yung ang bagay ganito kasi parang walang. Hello everyone. Maraming salamat na pumasok kayo dito sa aking live. Humingi lang po ako ng kapatawaran sa mga lahat ng taong na biktima ko noon nang hindi pa ako vlogger, ha? Kasi may mga lumilitaw na mga tao ngayon naniningil ng mga tag 300 pesos after 10 years. May after 5 years, may utang na ako na 300. May mga minsan, may mga manluloko din. Nagpipiin sa akin. Nananalo daw yung SIM card ko ng ganito. May mga ganyan na mga tao na walang trabaho, tapos mga manluloko. Para paasahin ka pa niya nanalo ako ng 500,000 daw yung SIM card ko. So ako excited din. Tapos sabi niya sa akin, padalhan ko daw siya ng 5,000 na load, 5,000 daw na pira. Oo, isibuana ko daw, o i-Gcash ko daw kasi nanalo daw ako ng 500,000 na yung SIM card ko daw. Sabi ko, ibawas mo lang dyan sa napanalunan ko na 500,000. 450 na lang ipadala sa akin. May mga ganyan talaga na tao, no, mga. Tapos kung ikaw naman abnormal, magpadala ka din para makuha mo yung 500. Kasi daw para sa processing, ganito, ganyan daw. Padala daw muna ako kasi daw ang layo doon ng bahay. May mga ganyan. Sabi ko sa kanya, wag mo na akong lukuhin, kuya. Hindi ka ako nanalo sa mga ano dito, para rapol bumili ako ng ticket dyan, pa na wala naman akong binili dyan, at saka wala naman akong silaninan. May mga ganyan talaga na tao para lang talaga itsusin ka, no? So ngayon, nakilala ako sa social media, nakilala ako ng mga followers ko na ako pala yung taong kasama nila noon. May nag-PM din, maningil din 300 pesos day. Utak ko daw sa kanya, 11 years na daw. Shout out dyan, ha, binayaran ko na lang. Sabi ko baka pabili mo ng gamot yan, kung sa'yo na yan. Pero may mga ganyan talaga na tao, no? Mga after 10 years, maningil pa, Diyos ko Ginoo. Kung ini-scam, siguro alam ko din dati kung may mga pagkakabali din ako sa buhay ko, baka may mga utang din ako, inaamin ko naman kasi wala naman talaga akong pira noon. Pero ang punto ko dyan, 10 years, maningil pa. 100. Ginawa ko ng 500, oy, mari interest. Ang tatubi. Ito yung na-miss ko sa amin, yung umiinom ako yung natubi sa gripo yun, nagtatae ako pag mineral water. Mga ganito na mineral water. Tinatapon ko lang yan. Gripo talaga iniinom ko kasi masarap, may mga arigasyon. Galing arigasyon. So ayan guys, no? Ayan pa po mga gulay, no? Tsaka bukas na naman. Ayan. Kilala ko lang sa inyo yung idol ko, si Inday Sara. No? Kanya-kanya tayong gusto sa buhay. Nirespeto ko ang mga gusto nyo, ang mga gusto ng iba. Basta ako idol ko siya. So, buhay ko to. Kung ang in-idol ko siya, kung tulad niya sa akin, kung in-idol niya ako, choice nyo yan. Pero respetuhan tayo sa bawat isa kung sino may mga gusto natin sa buhay. Basta idol ko lang siya. Nagpa-follow ako sa kanya. Yan ang mga ano niya. Hello! Thank you so much sa 1,049 star. Babawi ako bukas sa pagod ako. Dahil galing akong out of town ako. May pinuntahan ako sa out of town. May tinutulungan kasi ako na doon. Oo, may pupuntahan pa akong charity itong linggo na ito. May bata kasi doon sa amin. Sana isupport nyo ito, no? Iba-vlog ko siya, tapos mahingi ako ng tulong. I-direct nyo na lang yung tulong sa pamilya. Ayoko kasi humawak ng ako yung padalhan kasi baka may issue. Gusto ko i-direct nyo na lang yung matang na mamaga, nag-water retention na. So, gusto kong puntahan doon sa bahay nila, bidyuhan ko, hingian ko ng tulong. So, syempre, aambag din ako ng pang-personal ko. Pero yung gusto ko, ilagay ko yung Facebook account ng nanay niya, video,
Para at least kahit makapagsibis, kahit hindi nyo muna ako isend ng star dahil doon nyo na lang ibigay sa kanila. Iba-vlog ko yan kasi bata, naawa talaga ako dahil tinatag ako every time na may mga sakit-sakit, wala na silang mapuntahan. So, kaya ko siguro iambag doon, mga 3,000, 5,000. Siyempre, pambayad ko pa yun sa kuryente namin. Itulong ko muna. Kailan pa ako tutulong pag umabot ako ng 50-year-old? Kailangan may milyon ako, 3 milyon, 5 milyon? No, kahit wala po kayong pira, pwede po kayo tumulong sa maliit na bagay. So, ang gagawin kong pinaka-bongga doon, iba-vlog ko siya, isi-share ko dito sa page ko, tapos, ilagay ko yung bank account ng nanay niya at saka, or yung address ng nanay niya at saka Facebook account. Pwede nyo i-direct sa kanila through messages. Kontakin nyo yung pamilya kahit mag-ambag kayo. 50 pesos, 30 pesos para mapaghamot yung bata. So, abangan nyo yan ha. Support nyo naman ako mga mador. Maawa naman kayo sa akin. Ako na lang yung instrumento ng Panginoon dito para makatulong din sa kapwa. Kasi ito yung pinanalangin ko. Sabi ko, Lord, kung may darating na biyaya sa akin, share ko rin sa mga kapwa. Kaso lang nang umuwi ako dito galing Maynila na parang na-over-expense ako sa Maynila, naubos yung budget ko. So gagawin ko para makatulong ako doon. Iba-vlog ko kayong dati kong tinulungan na bata, dahil si Kent Emmanuel, nang una-una ko pa dito sa pagbablog. At least na-extend yung buhay niya 2 years. Pero namatay rin, binawi rin ng Panginoon. Kasi lala na yung sakit. Itong bata na ito ngayon, may kidney siya, failure yata or kidney disease. So kailangan ko puntahan yung pamilya. Kahit isang araw, mapasaya ko yung pamilya, bigyan ng grocery, pagkain, o yung mga to the follow na lang sa mga gustong umambag doon ha. Puntahan ko bukas, tapos i-upload ko dito, walang edit-edit. Hihingi lang po ako ng tulong sa inyo. Basta ayaw ko tumanggap, idiretso nyo po sa kanila. Ayaw ko ng issue, ayaw ko kasi ng may mga tao talaga magbibigay sa akin para magpa-impress sila sa akin, para sabihin nila na tinulungan nila ako. Ayaw ko, gusto ko idiretso sa pamilya ko sino man yung mga taong nangangailangan ng tulong. Kasi sa akin kasi, may naman ako, kumikita naman ako kahit paano, mabuhay ko na yung pamilya ko. So, ang sahod ko, tamang-tama lang din, pambayad sa kuryente, pambayad sa mga maintenance, pangsahod sa mga tauhan ko, mga team, may team kasi ako, panggasolina araw-araw. So, abangan bukas, ha? Maliit na bagay, ngayon lang talaga ako maghihingi ng tulong sa inyo. Ipopost ko dito bukas sa page ko, para yung bata na yan, mapagamot man na, ma-extend lang natin yung buhay niya. God bless, ha? I love you. Yes, first from the farm.